Nagbukas ang bagong taon sa isang pagsabog. Pero wala pa nakararamdam na may mas malaki pang sakuna ang madadatnan ng lahat. Isa lang ito sa mga krisis na aming sinubaybayan sa mga nakalipas na taon. Puno ng matitinding pagsubok ang nakaraang dekada. Yes. Ano sino nagpuputukan? Sa trabahong ito, bawal magkasakit. At bihira ako magkasakit. Nitong Pebrero, lungsod naman ang aming nilakbay. Hindi namin akalain na makalipas lang ang 2 linggo. Hindi na kami makalalayo pa sa lungsod. Mula sa ngayong ika-8 ng gabi, ilang minuto mula ngayon hanggang ika-5 ng umaga ay mahigpit na ipatutupad ang curfew para sa lahat. May panibago na namang krisis. At ako mismo, hindi lang tagapahayag, kundi nasa gitna mismo ng malaking pagsubok. Habang abala sa paghahanda sa Pasko, ang mga Pilipino ng nagdaang taon, may isang bagong sakit na unti-unti nang kumakalat sa Wuhan, China. Ang coronavirus disease o COVID-19. Isa itong nakamamatay na respiratory disease o sakit sa baga. Mabilis itong kumalat sa mundo hanggang idineklara ng World Health Organization na isa ng pandemic. At noong katapusan ng Enero, naitala ang unang kaso nito sa Pilipinas. Sa atin din naitala ang unang kamatayan nito sa labas ng China. Today, the DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. Ayusin po natin yan. Pagsapit ng Marso, Saan yung ano mo? Saan yung... Ito ba yung ID mo? Wala kang ano yung COE. unti-unti nang kumalat ang sakit sa bansa. Meron na rin akong nararamdaman. Mataas na lagnat na ayaw bumaba. Kaya minabuti ko nang magpa-check up. Malaputing ulap ang nakita sa aking baga. May pneumonia na pala ako. Nagpa-admit agad ako sa ospital. Apat na araw ang inabot bago lumabas ang resulta na positibo ako sa COVID-19. Sunog ko na siya. 1, 2, 3. Tapos na? Opo, okay Oh. po. Dahil sa bilis makahawa nito, bawal ang dalaw sa mga pasyenteng may COVID-19. Marami na kaming lumalaban, ngunit ang totoo, mag-isa mo itong haharapin. Mahigit 2 milyon na ang tinamaan ng sakit na ito sa buong mundo. Para sa milyong-milyong tao sa mundo na naka-quarantine ngayon, hanggang tanaw na lang muna sa bintana ang maaring gawin. Ito ang tanawin ko sa ospital. Isang tahimik na eksena na tila nakakabingi.
May namatay na ba ng pasyente rito? Meron na rin po. Dahil sa COVID? COVID. Mga ilan na? Hindi pa lang po alam mo. Anong nangyayari sa mga patay dito? Wala po akong idea kung anong ginagawa after yan. Bakit hindi sila pwedeng makita ng mga kamag-anak? Yung infection po ulit, baka makahawa din. Kahit patay na? Para makaiwas din. Kawawa naman. Sigura. Sino nag-aasikaso? Mga katulad mo? Ang sa amin po kasi, pag naabutan sa amin, postmortem care, ayusin lang namin, babalutin, ipeprote, tapos bababa na. Morgue na po bahala. Morgue na. Tapos kung kaninong funeral parlor na yung service na para sa family. Siyempre, ang lungkot ng mga pamilya nun. Kaya nga po, hindi biro pagka nadali ka ng COVID tapos namatayan ng pamilya, hindi mo magbuburol yan. Ha? Hindi pwedeng iburol. Yun ang pinakamasaklap, no? Hindi Hindi ka na nga nakapagpaalam. Sa aking pag-iisa, sumagi rin sa isip ko na baka hindi ko kayanin ang pagsubok na ito. Walang tigil ang iyak kasi marami ako nababasa na day 10, pang 10 araw kung kailan bumabagsak yung constituency ng mga pasyente. At nung pang 10 araw na yon, hindi ko pa naramdaman, parang binabantayan ko pa lang talaga. At pero nung pang 11 araw, nung umaga, yun na yung napaiyak talaga ako. Nung gabing yun siya tumawag na medyo nagbe-behave na nagpapaalam, nagsasabi na passwords, napaka-unexpected nung impact sa kanya ng hindi pagkakatulog dahil hindi niya alam na yun ang mangyayari. Nakakahinga naman siya, wala siyang shortness of breath, wala siyang cough. So, siguro, hindi pa niya nararamdaman yung ganung klaseng banta sa kanyang buhay na tingin niya ay babagsak yung katawan niya dahil hindi siya nakakapahinga. Yung bagsak na yun, nagsisimula niyang maramdaman sa panahon na yun. Ang karamihan ng mga nagtatrabaho ay pinatigil na para hindi mahawa at hindi makahawa. Ngunit may iilan na kailangan pa rin pumasok. Thank you, ma'am. Morning, ma'am. Dito na po ako sa hospital. So, bago po magsuot na PPE, hand washing po muna tayo. Pasyente ko, may kilala niyo po siya, kaya po ako gumawa ng documentary tungkol sa frontliners para malaman ninyo yung pinagdadaanan ng isang araw ng isang frontliners. May kilala niyo po siya, may permit naman po na pwede po siyang kunan. Ito na po tayo. Sa sakit na ito, hindi pala ako nag-iisa. Sa ospital, isang lalaking nurse ang na-assign sa akin. Si Gabriel Lazaro o Gab. Okay nga, Gusta. Kailan po? Ito po. Saan ka galing? Labas na po. Ay, good to see you. Thank you po. Basta po pakiramdam. Okay naman.
Hindi po nahirapan huminga? Hindi. Okay. Ang pinaka-problema lang dito, lagi ako nag-iisa. Okay po. Siyempre, isolation, ano? Okay. Alam kong nakabubuti yun para sa pamilya ko, saka sa ibang tao. Pero, siyempre, napakahirap pa rin. Kaya, buti nandiyan ka. Salamat po. Wala naman po. Hindi empleyado ng ospital si Gab. Nasa hanay siya ng isang manpower agency. Nang magpatawag ng mga nurse na mag-aalaga sa mga may sakit na COVID-19, hindi siya nag-alinlangan na magboluntaryo. So, paano ka napupunta sa akin? Sa agency po kasi, yung boss namin ang nag-a-assign kung sino yung pwedeng available na mag-private nurse sa isang pasyente. Eh ako naman po kasi, willing din ako kaysa naman nasa bahay ako. Tsaka pakiramdam ko, hindi naman to trabaho, parang calling kasi to para magbihir yung pagkakataon na minsan lang nangyari to na ganitong crisis. Oportunidad na makatulong din sa iba, opportunity na experience. At saka, minsan lang ako lalakad sa mundong ito, magkaroon ako ng silbi. May takot pero konti. Ang sa akin kasi is, since may anak ako, para dumating man yung time, maging proud sa akin yung anak ko na, yung tatay ko naging frontline yung panahon na ganito. Parang, masaya nakakatulong, masayang nagagawa mo yung sinumpaan mong tungkol. Ito ang anak ni Gab na si Gabriel. Sa isang banda, halos magkapareho ang sitwasyon namin. Nasa ospital at hindi pwede makita ang pamilya. Mula nang tumaas ang bilang na may sakit na COVID-19, araw-araw hinaharap ng mga health worker ang pagod, kakulangan ng gamit, ng transportasyon, at marahil ang pinakamatindi sa lahat, ang diskriminasyon. Siya ay isang medical staff sa isang ospital. So, malamang natakot po yung kanyang lessor na baka maiuwi niya yung COVID virus. Ayaw po nating yung ating mga healthcare workers na napakalaki ng sakripisyo ay mag-suffer dahil po nagsisilbi sila sa mga ospital. Mabuti na lang at hindi nagkaproblema sa kanyang tirahan si Gab. Pero sa transportasyon siya nahihirapan. Nakaasa lang siya sa libreng sakay ng barangay, habang bawal pa ang kahit anong pampublikong sasakyan. Ngunit may isang araw na nagkaaberya at hindi siya nahatid. Tapos ko na ang Sergeant Rivera Street Road ng 5th Avenue. Naglakad siya pa uwi mula sa ospital sa Banawi Street sa Quezon City hanggang sa kanyang tirahan sa Valenzuela City. Malabon, Pagprero Malabon. Isang oras at kalahati siyang naglakad sa gabi. Signage. Malungkot na apartment ang kanyang inuuwian ngayon. Sa iba muna nakatira ang kanyang pamilya, habang siya ay nagsaserbisyong frontliner. Ang mga masasayang alaala muna ang aming kapiling habang lumalaban para sa aking buhay. Bagong sakit ang COVID-19, kaya marami pang inaalam tungkol dito. Isa sa mga test na ginagawa sa akin ay ang ECG o electrocardiogram. Sinusukat nito ang kuryente sa puso upang alamin kung normal pa ang tibok nito. Ang isang gamot kasing ibinigay sa akin, ang chloroquine, ay maaari raw magdulot ng cardiac arrest.
apetite natin, sir. Appetite niyo po, okay naman po. Ang appetite ko kasi hanggang ngayon manhid yung dila ko eh. Isa pa sa mga epekto sa akin ng COVID-19 ang pagkawala ng panlasa. Dahil mahigit 1 linggo na akong nakahiga lang, kailangan na ng tulong ng sumasakit kong kalamnan. Naisip ko, hindi ako papayag na kaawaan at manatiling walang ginagawa. Noon pa man, kaugalian ko ng ilathala ang aking mga karanasan. At kahit may sakit ako, pinilit ko pa rin magawa ito sa aking makakaya. Okay po. Kaya, pinulong ko ang aking team. Hi, Sir H! Uy, kumusta na kayo? Aisel, kumusta na? How are you doing? Better, much better. Salamat. Ngayon, alam ko ang karamihan ng mga pasyente na dumaan sa ganito ay pinapahalagahan nila yung privacy nila. Ayaw lang ipaalam sa labas, kahit sa mga ibang kaibigan. Naintindihan ko yun. Dahil ang tindi ngayon ng discrimination. Pero nagpasya ako na meron din akong responsibilidad sa kapwa. Number 1, dapat malaman nila na nagkaroon ako ng infeksyon. Kahit na wala na sa akin yung virus, maaring may mga nakasalumuha ako nung infected pa ako. Pangalawa, ang daming aral na pwedeng maibahagi dito sa experience na to. Kasi mahaba pa to eh. Kung meron akong mga maaring ipaalam sa kanila para lalo sila mag-ingat, maaring itong storya natin ay makasagip pa ng buhay. Mapalad ako dahil hindi bumigay ang aking mga baga. Dahil may mas malala pang komplikasyon ang sakit na COVID-19. Tulad ng naranasan ni Iza Calzado na kinailangan na ng tulong para huminga. Because this oxygen always has to be attached to me. Otherwise, I can't breathe. Physically, ang pinakamahirap na parte para sa akin ay yung hindi ko kasi naramdaman na out of breath ako kasi may oxygen mask. Pero, kumbaga may mga ibang moments doon na nung wala akong mask, nahirapan akong huminga. That was, medyo mahirap yung parting yon. Mahirap din yung, nagkaroon kasi ako ng bad allergic reaction doon sa isa sa mga antibiotics para sa bacteria. And it was, unang pagkakataon yun sa buhay ko na nagkaroon ako ng ganung reaction. Hindi ko maramdaman yung mukha ko, yung dila ko, yung bibig ko, lahat. Yung siguro pinakamahirap doon na parang hindi ko in-expect na sa edad kong ito, na 37, yung buhay ko, yung mortality ko, yung life and death, haharapin ko siya at this age. So, kumbaga, hindi ko in-expect talaga na bigla akong posibleng pumanaw ako.
Ang pinakamahirap na pinagdaanan ko sa buhay ay ang dinanas ko dahil sa COVID-19. Ngunit pagkatapos ng 11 araw sa ospital, sa awa ng Diyos, wala na sa hukay ang isa kong paa. Paano yung billing? Okay na ba? Okay na daw po yun. Oo? Sa kasi sagot ka po ng PhilHealth lahat. Pati doktor? Lahat po. Nakahiya naman. Galing ko na sir ha. 1, 2, 3. Ay, Tapos na? opo, tapos Wow! Thank you. Kala ko mas masakit pa. Halos wala akong naramdaman ng binunod mo. yung tape lang talaga yung sobrang. Ah, ganun ba yun? Opo. Kala ko inuunti-unti mong ilabas eh. Yung tape yung pinaka-ano ko. Habang nagpapagaling, kinumusta ako ng isa kong kasama sa Eyewitness. What was the hardest part of going through this? Ay, nako. There were several hard parts, no? Well, mga unang araw ko sa ospital, because siguro epekto rin ng disease and medication, hindi ako makatulog. Mm-hmm. Medyo mahaba yung baka 2 gabi ako hindi makatulog, yung sleep deprivation. Eh, mahinang katawan ko. May edad na rin ako. So, kala ko, kaya ba ng puso ko to? Hindi ako makakain, hindi ako makatulog. Meron pa akong matinding sakit. So, I thought I was really dying. And then I called my wife and papaalam na ako. Said, Gosh. yeah, umabot sa ganon, pare. And she said, no, you're not going to die. Ganyan. Maganda pa yung vital signs mo. Hindi ka lang makatulog. Kaya, ayan, it's all mental. And magre-recover ka. So she boosted my confidence. Reminding me of when we first met, when I proposed, yung mga memories namin. Because at that time, that night, I was starting to be delirious. And I was seeing visions of death. Nalampasan ko rin ang gabing yun. Gusto may nakaka-recover. Kahit matanda, bata, may tsansa. Tsaka iba pa rin yung prevention. Prevention is better than cure. May mga naka-recover na ba rito? Meron po. Marami naman po. Tulad ng mga ilang taon? Yung pasyente ko po is 82. 82? Opo. Last Thursday po, nakalabas na po siya. Goodbye, Brad. Ngayon, sabik na akong makauwi at makita muli ang mundo. Okay, let's go. Sa wakas, dumating din ang araw na hinihintay ko. Goodbye, Brad. Makalipas ang 11 araw, binigyan na ako ng clearance ng mga doktor para makauwi. Thank you. Bakit nalipat ka rito? Manpower din. Ligtas na ako sa panganib. Ngunit kailangan pa muling sumailalim sa COVID-19 test. Hindi pa ako ituturing na ligtas hanggang 2 beses akong mag-negatibo rito. Mag-swap po ako, no? Mula yung dati. Try na wag mag-cup. Ilan. Isang swap na lang naman tayo. Hindi na kasama yung ilong. Last time ba kasama? Sige po, open yung mouth.
Samantala, may kilala akong kapwa survivor na pumasa na sa 2 test at ligtas na siya. So ngayon, sabi mo nga, gusto mo rin magbigay ng dugo, no? Yung plasma. Oo, dugo, plasma. Para makasagip naman ng ibang pasyente. Obligasyon ko siya sa kapwa ko at sa lipunan natin na tumulong. Kasi nabiyayaan tayo nabigyan tayo ng pangalawang pagkakataong mabuhay. Parang feeling ko, obligasyon ko siya para makatulong din ako mabuhay yung ibang tao. Anong masasabi mo dun sa mga frontliners na nakita mo kumikilos para sa iyo, yung nag-aalaga sa iyo? Ano yung pinaka-experience mo sa ito? Yan, medyo emosyonal na naman ako. Pag naaalala ko kasi yung mga doktor ko, yung mga nurse ko, habang buhay na pagpapasalamat talaga yung ibibigay ko sa kanila kasi sorry po. Ay, ano ba to? Habang buhay ito na pagpapasalamat yung ibibigay mo. Kasi buhay yung binigay nila sa akin. Buhay nila, kumbaga, isinantabi nila yung isinasantabi nila yung buhay nila kasi pwede silang pwede nilang makuha yun, pwede silang mamatay. Hindi nila pinaramdam sa akin na nandidiri sila o natatakot sila sa akin. Tayo as survivors, we've been blessed, so nothing is should be taken for granted from here on forward. Kaya sabi ko nga, every breath is a blessing. At totoo pala, yung kumbaga, mas naiintindihan ko na siya ngayon more than ever. Yung pagpapahalaga sa breath, sa bawat hinga. Mga pasyente lang katulad namin ang nakatuklas talaga kung gaano kalalim ang sakripisyo at malasakit ng mga nag-alaga sa amin. Ang taas pala natin, no? Tulong po tayo, sir. Okay, salamat po. God bless you po. Congrats po. Thank you. Thank you, sir. Okay, thanks. Bye, sir. Ingat po. Salamat sa inyo. Buhay kami. Buhay ako. Salamat, nakakataba naman ng puso yun. Thank you, thank you. Mga kasamahan ko po yun, sir. Oo nga, ang babait. Ang babait nila. Sige, kuya. Wow. Ang araw. Sarap. Mula sa Fed Del Mundo Medical Center, upo si Howie Severino, survivor.